Babayad kayo ng taxi, te. Sagot! Babayad kayo ng taxi, te. Sa akin din pupunta. O, sa'yo na yan. O, kunin mo. Kaila? Wala kasi makailan ako? Maglabot, ha? Hindi na kumutabang, ha? Dito ka, dito ka, dito ka. Istoryahin mong driver nito. O, 175 lang yan. Pagkano tax pinabayad niyo sa akin? O, wako'y labot. Ako'y mo bayad ninyo. Paato pa ang kinsay masuko. Paato bang? Kinsay masuko. Malabas ka rin, Rita. Sabi mo, masapot mo, mga kisaya mo ako. Ayoko ihapag-kwarta sa mga tubangan, di kwartahan kayo ko, hawara. Hawara, ayoko nyo rin na ha? Batasan na ako, ha? Kaya tayo ba? Hindi, pinatay makakuha. 175 ra ako yung silot. Hawara ka, bagong taka. Hindi ka mo hawa sa mga tubangan doon. Tapanta ka.